Limang katao ang arestado nang sinalakay ng NBI ang isang bar sa Malasike, Pangasinan. 26 na babae mula sa iba't ibang probinsya nasa GIP sa operasyon. May ulat si Russell Simorio ng GMA Regional TV, One North Central Luzon. Sinalakay ng mga kawani ng NBI Dagupan District Office ang isang bar sa barangay Poblasyon Malasiki, Pangasinan na puga mano ng kalaswaan. Nag-aalok o mano ng panandaliang aliwang bar sa kanilang mga parokyano. Nagpanggap na customer ang isang undercover agent ng NBI at inalok siya ng umano'y na bibigyan siya ng babae sa halagang 2,000 pesos. Nadiskobre rin ang apat na kwarto sa loob ng bar. Magbabayad yung customer sa cashier bago siya dadalhin sa kwarto, they will uh, we, they will spend uh, mga three hours doon sa kwarto. Nasagip sa operasyon ng 26 na babae, napag-alaman ng NBI na narecruit ang mga babae mula pa sa iba't ibang probinsya. Arestado sa operasyon ng dalawang may-ari ng bar at tatlong empleyado, kabilang ang waiter, na umano'y nambubugaw sa mga babae. Mahaharap ang lima sa kasong paglabag sa Republic Act 9208 o Trafficking In-Persons Act. Tumanggi silang magbigay ng pahayag. Uh, ito ay uh, mabigat talaga na kaso. So hindi sila makapagpiyansa habang dinidinig yung kaso laban sa kanila. Pinayuhan ng otoridad ang mga naging parokyano ng bar na magpakonsulta sa doktor. Gayon din ang mga nasagip na babae na wala raw medical certificate nang pumasok sa bar. Dinala sa kustudiya ng DSWD ang mga nasagip na babae para sa nararapat na disposisyon. Mula sa GMA Regional TV 1 North Central Luzon, Russell Simorio nagbabalita para sa GMA Integrated News. Nakakulong na umanoy mastermind sa up sa isang pawnshop sa Cebu City, isa sa mga nakapasa sa 2023 bar exams. Ang detalya sa ulat ni Alan Domingo ng GMA Regional TV Balitang Bisdak. Si J.G. Revirola ang itinuturo mastermind sa nakawan sa isang pawnshop sa Cebu City noong November 25, ang nakapasa sa 2023 bar examination. Nalipay kay nakapasar, nalampos na dyan sa atong paningkamot. Pero tungod sa sitwasyon na naabot na to pagsulay, murag makagool. Sinampahana ng kasong robbery in bond si Heverola kasama ang apat na kasamahan sa Cebu City Prosecutor's Office kaugnay ng insidente ng huldapan. Umaasa si Severola na malalagpasan niya ang kinaharap niyang kaso at makakasama siya sa bagong role of attorneys. Una na kong klyente, ang kauban nako, diri sa Selda Tanan, 41, Kubok. Pro bono. Pro, bono. Pro bono. Ayon sa Integrated Bar of the Philippine Cebu City Chapter, malaking hadlang ang kasong kinakaharap ni Heverola sa plano niya maging abogado. Base sa guideline ng Supreme Court, kinakailangan makakuha ng clearance si Heverola na makasama sa panunumpa ng mga bagong abogado mula sa Office of the Bar confident ng Supreme Court. In order for him to be able to sign the role of attorneys and to take his oath, kailangan niya ma-prove na katong mga kasuha na resolba na. Mula sa GMA Regional TV Balitang Bisdak, Alan Domingo, nagbabalita para sa GMA Integrated News.